Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bayit. Taong 1970. Kamang-kamang Negros Occidental. Matagal na panahon ng pagsasaka ang naging pamumuhay nila Bayit sa lugar. Mula sa kalulololohan niya, yun na talaga ang hanap buhay na alam ng kanilang pamilya. Maganda naman ang kita nila tuwing gapasan. Ang kaso lang merong isang problema. Kapag gapasan, hindi lang sila ang gumagapas. Meron pang ibang nilalang na halos ilang siglo nang itinataboy ng kanilang pamilya. Marami na rin silang paraan na sinubukan pero makukulit ang mga ito. Ayon sa mga albularyong napagtanungan nila, mga magnanakaw ng mutya ang mga nilalang na yon. Ang lupain kasing pinagsasakahan ng kanilang pamilya, sinasabi ng mga itong pusod ng lupa. At ang mga ganoong lugar, kadalasang nanganganak ng isang uri ng mutya na tinatawag na anino ng sinakulo. Isa itong uri ng mutya ng kaliwa na nabubuhay dahil sa pagkumpulan ng mga buto ng namayapang hayop at tao malapit sa pusod ng lupa. Napakadalang nitong makuha pero sino mang aswang ang swertehing makakuha nito, magtatangan ng kapangyarihan ng maranhig at karunungan ng mangkukulam. Sinasabi ng iba, ang anino ng sinakulo ay kabilang sa mga buhay na libreta. Yun nga lang, hindi ito maaaring tanganan ng tao buhat sa sumpang dala nito. Yun ang akala ng mga albularyo. Itong mga panahong ito, ang ama ni Bayit na si Pio ang kasalukuyang namamahala sa kanilang palayan. Magtatatlong dekada niya na yung pagmamay-ari kung saan yon ang nagsilbing hanap buhay ng kanyang ama para itaguyod silang 6 na magkakapatid. Panganay noon si Bayit at sa kanilang lahat, siya ang pinakamalapit sa tatay niya. Dahil dito, napilitan siyang itigil ang kanyang pag-aaral gawa ng wala na yung katuwang sa kanilang hanap buhay. Hindi nila itinuturing na isang negosyo ang palayang yon. Sa halip ang tawag nila dito ay hanap buhay. Para sa kanila, ang makakain kahit hindi kumikita sapat na. Mas importante rin ang makatulong kaysa naman magpakasasa ng merong natatapakan. Sa kanyang pagkakatanda noon, buwan ng Oktubre nang magsimula ang kanilang istorya na may kaugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita. Alam niyo, Pinuno, ang pamilya ni Bayit kabilang sa mga pamilyang hindi naniniwala sa mga ganon. Naniniwala sila sa Diyos, pero sa mga aswang at sa mga demonyo, hindi. Nakakatawa man yun kung iisipin pero anong magagawa niya? Yon ang ipinamulat sa kanya. Isang araw, habang abala sila noon sa pagsasaka, may mga napapansin siyang kakaiba mula sa kinaroroonan ng kanyang ama. Minsan nasisipat niya yung walang ulo, habang may mga pagkakataon naman na nakikita niya yung parang nakalutang. Dahil sa nagkataong medyo puyat siya noon, pilit naman niyang ipinagsawalang bahala ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Pero habang tumatagal, mas lalo lang yung lumalala sa puntong may mga nasisilayan na siyang ibang nilalang na nakatayo palibot sa kinaroroonan ng kanyang ama. Yung aksyon ng mga ito, parang nagdarasal. Nakakapangilabot din ang kanilang mga anyo, gawa ng kahit nakasuot yon ng talukbong, hindi niya maipagkakaila ang pangit na mga anyo nito.
Paglalarawan ni Bayit sa mga nilalang na yon, di naman yun nalalayo sa wangis ng isang pangkaraniwang tao, pero sadyang kakaiba talaga ang itsura. Isipin nyo, yung mga binti nito parang pabaluktot, tapos ang kanilang mga kamay lagpas hanggang bewang. Nanggigitata din sa langis ang mga katawan nito na kahit malayo kitang-kita niyang yon ay tumutulo. Sa pagkakatanda rin ni Bayit, nasa 7 katao ang nilalang na pumalibot sa kanyang ama. Bawat isa sa mga ito, may mga suot na talukbong na may iba't ibang disenyo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang magsiluhuran ang mga nilalang na yon. Pagsilay niyang sinasamba na nito ang kanyang ama, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo habang sinisigawan ito ng, "Tay! Ano yung mga katabi mo? Hindi mo ba sila nakikita?" Pagkasigaw ni Bayit sa mga katagang yon, agad namang napasilay ang kanyang ama at kasabay nito ang pag-agnas ng mga nilalang na parang lupa. Sa isang kisap mata, wala na yun sa lugar. Dahil dito, agad namang lumapit ang ama niya sa kanya habang nagtatanong sa kanya ng, "Ano ba yung sinisigaw mo? Hindi mo ba nakikita may ginagawa ko rito? Anak, magtrabaho na muna tayo. Tsaka na yung mga kalokohan mo." Nang marinig naman ni Bayit ang sinabi ng kanyang ama, paulit-ulit naman siyang nagrason ukol sa kanyang mga nakita, pero ganun pa rin ang naisagot nito. Nang mapagtanto niyang wala yung balak sumunod, minabuti na lamang niyang manahimik. Akala niya hanggang doon na lamang ang kanyang mga nakita, pero paglayo naman niya sa kinaroroonan nito, muli niyang nasilayan ang mga nilalang. Sa puntong yon, hindi niya nakitang nakatayo lang ang kanyang ama. Sa halip, meron itong hinuhukay sa taniman nilang kakabaon lang ng mga binhi. Matapos naman niya yung makita, nagmamadali naman siyang nilapitan nito, at pagdating naman niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, nasipat niya ang hawak-hawak nitong krus na may 3 pahalang na kahoy na nakaupo. Sa estado ng bagay na yon, napakaluma na nito. Balot na balot din yun sa putik, pero sa kabila nito, hindi nila yon nakitaan ng pagkarupok. Pagkakuha naman dito ng kanyang ama, agad nitong hiniga sa kanya ang damit niyang kulay pula. Hindi niya mawari kung ano ang gagawin ng tatay niya doon, pero napilitan siyang ibigay ito. Bukod kasi sa pagalit nitong utos, pansin din niyang medyo iritable yon sa kanya. Pagkakuha naman ng kanyang ama ng damit niya, agad nitong ibinalot ang krus na halos nasa 1 dangkal lang ang haba. Maya-maya pa, nang akmang aalis na sila sa lugar, napansin niya ang pagsilabasan ng mga anay at pulang langgam sa lugar kung saan hinango ng kanyang ama ang bagay na yon. Habang pinagmamasdan naman niya ito, di niya maipagkailang may nangyayari talagang kakaiba. Sa isip-isip noon ni Bayit, kung ordinaryong krus lang ang nakita nito, hindi siya makakasilay ng ganoong bagay. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, pagka-uwi nila sa kanila, pakiramdam niya parang wala namang nangyaring kakaiba. Yung tatay niya kasi, normal naman ang pamamaraan ng pagkausap sa kanila. Panay din ang pagbibiro nito ukol sa mga bagay na ginawa niya. Ngunit pagpatak ng 9:00 ng gabi, habang nasa kasagsagan siya ng pagtulog, may biglang humatak sa wisyo niya na isang pangitaing may kinalaman sa mga taong nagsasagawa ng pinitensya sa sinakulo.
Hindi niya mawari kung bakit napadpad doon ang kanyang panaginip, pero pakiramdam niya parang totoo ito. Yung mga bagay kasing nakikita niya sa lugar, totoong totoo talaga. Maya-maya pa, habang naglalakad ang mga nagpepenitensya, doon na dahan-dahang nag-iba ang paningin ni Bayit. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na hindi tao ang nasisipat niya noong mga oras na yon. Sabihin na nating may balot na damit ang mga ulo nito, pero yung mga sungay nila sadyang hindi nila maitatago. Paglagpas naman ng mga nagpepenitensya sa kanyang harapan, dumaan ang hindi mabilang na mga babaeng walang saplot. Bawat isa sa mga ito gumagawa ng mga kakaibang ingay na talaga namang nagbibigay kilabot sa kanyang pagkatao. Habang tumatagal, unti-unti naman niyang nararamdaman na hindi siya ligtas sa lugar. Yung tipong gustong-gusto niya nang umalis doon, pero saan naman siya pupunta? Alam niya kasing panaginip ang kanyang mga nakikita, kaya ang tanging paraan para makatakas doon ay sa pamamagitan ng pagbalik sa kanyang orihinal na katawan. Ang kaso lang, wala siyang kaide-ideya kung papaano yun gagawin. Pagkaraan pa ng ilang minuto, lahat ng mga nilalang na kanyang nasisipat, bigla na lamang tumigil. Unti-unti yung sumilay sa kanya, dala ang intensyong patayin siya. Nang maramdaman naman yun ni Bayit, kahit hindi siya sigurado sa kanyang pupuntahan, nagpumilit siyang lumayo sa lugar na yon. Habang binabagtas niya ang daan, halos manginig naman ang kanyang mga buto dahil sa paglaganap ng nakakapangilabot na tunog ng plauta sa paligid niya. Nagsimula na ring dumilim ang buong paligid hanggang sa may dumagit sa kanyang dalawang nilalang na may malalapad na pakpak. Paghawak ng mga ito sa kanyang balikat at paa, buong lakas naman siyang hinila nito papaitaas at pagkadakay, sapilitan nitong hinati ang kanyang katawan. Sinubukan naman yung pigilan ni Bayit pero naging bigo siya. Pagkahati ng katawan niya, naghihingalo naman siyang ibinagsak ng dalawang nilalang sa lupa. Akala niya katapusan na niya noong mga oras na yan. Pero bago siya mawala ng ulirat, may narinig siyang tumatawag sa kanyang pangalan. Kung hindi siya nagkakamali, boses yun ng kanyang ina. Hindi naglaon, bago pa man siya mawala ng hininga, dahan-dahan nang nandilim ang buong paligid. Pagmulat niya, bumungad sa kanya ang takot na mukha ng nanay niya na pabulong na nagsasabi sa kanya ukol sa kakaibang kilos na ginagawa ng kanilang padre de pamilya. Ayon dito na nasa labas ng bahay yung tatay niya, may kausap na mga panauhing di naman nila kilala. Mariin din itong inilahad, kakaiba ang amoy ng mga taong yon, at kapag sinusubukan niya yung titigan, bigla na lamang nanginginig ang kanyang katawan, dala ng matinding takot. Dagdag pa nito na naglalabas siya ng kakaibang baho sa katawan, kung kaya't hindi maipagkakaila ng nanay niya ang hinala nito ukol sa mga panauhing yon na maaaring isa yung aswang. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, kahit aminado siyang hindi siya naniniwala sa mga ganoong uri ng nilalang, hindi niya maipagkakaila ang mga bagay na nakita ng kanyang mga mata. Pagsilip niya kasi noon sa siwang ng bahay nila, bumungad sa kanya ang 7 nilalang na nakita niya sa palayan. Ngunit sa pagkakataong yon, wala na yung mga talukbong maging saplot sa katawan. Sa kanyang pagmamasid, napansin niyang sumasayaw ang mga nilalang na yon papaikot sa kanyang ama. Yung tatay naman niya, itinataas yung krus na nakuha nito habang nagkukulay dugo ang mga mata.
Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang mga pangyayaring yon, naglakas loob siyang sigawan ito na siyang naging sanhi upang kumaripas ng takbo papalayo ang mga nilalang na bumisita rito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napansin naman niyang takang-taka yung tatay niya ukol sa pinaggagagawa nito. Hindi naglaon nang akmang papasok na yon sa kanilang pamamahay. Dali-dali naman niya yung sinalubong at pagbukas niya ng pinto, nagtataka naman siyang nagwika rito ng, "Tay, anong ginagawa mo dyan sa labas? May mga dapat ba kaming malaman? Magmula noong makuha mo yan, marami nang napapansin kong pagbabago sa'yo. Kung may maitulong kami, sana naman pagbigyan mo." Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, paanga-anga lang ito na para bang wala yung kaide-ideya sa mga bagay na inilahad niya. Maya-maya pa, nang magkaroon na yon ng lakas ng loob para magsalita, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Ano ba ang sinasabi mo, anak? Lumabas lang ako para umihi." "Bakit? Anong gusto mo? Diyan ako sa loob maglabas ng dumi ko?" "Sige na anak, pumasok ka na. Pagod lang yan." Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong naramdaman ni Bayit ang pag-iba ng kanilang sitwasyon. Magmula noong nakakuha ng kakaibang krus ang kanyang ama, naging madalas na ang pagbisita sa kanila ng mga panauhin na hindi naman nila kilala. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat ay yung mga puntong nagdadala ang mga ito ng mga karne na parang bulok na ang amoy, tapos may tumutulong napakaitim na dugo. Pag-abot ng kanyang ama sa mga pagkain yon, sapilitan yung ipapaluto sa nanay nila para maging pagkain nila. Nang mapansin naman ni Bayit na hindi na yon normal, agad niyang inabisuhan ng kanyang ina at kapatid na huwag yung kainin. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, di naman yon nagalit sa kanila, kaya kahit papaano naging panatag silang kumain ng ibang pagkain habang kasalo ito. Buwan pa ang lumipas, pakiramdam nilang magkakapatid, hindi na nila kilala ang kanilang padre de pamilya. Bukod kasi sa napabayaan na nito ang kanilang hanap buhay, napaka-irritable na rin ito na halos ayaw na nitong may matanong. Magmula noon pinuno, unti-unti nang naniniwala si Bayit sa istoryang umiikot sa kanilang angkan, lalong-lalo na sa lupaing kanilang pinagsasakahan. Nagkaroon na rin siya ng interes na alamin ito hanggang sa may nakita siyang libro na nakatago sa loob ng isa sa mga paa nung higaan ng mga magulang niya. Pagbuklat niya rito, unang bumungad sa kanya ay tungkol sa mga babalang maaaring mangyari sa taong maglakas loob na basahin ito. Matapos naman yung masilayan ni Bayit, ipinagpatuloy niya ang paglipat ng pahina hanggang sa may nakita siyang larawan na tumutukoy sa mga nangyari ilang siglo na ang nakakaraan. Sa kakabuklat ni Bayit ng pahina, napadpad siya sa may bandang gitna nito kung saan doon siya nakakita ng mga larawang parang naglalaban. Sa kabilang panig, naroon ang mga nilalang na may pakpak, habang sa harapan naman ng mga ito, naroon ang 5 tao na may mga suot na kwintas na nagliliwanag. May mga tangan din yung punyal, at sa estado ng mga ito, hindi yon pangkaraniwan. Akmang bubulatin niya pa ang susunod na pahina, bumungad naman ang kanyang ama sa harapan niya, galit na nakatitig. Pagpaliwanag naman noon ni Bayit, sapilitan naman itong kinuha ang libro, sabay wika sa kanya ng,
Huwag kang mangingialam ng mga gamit sa silid na ito. Lumabas ka na. Baka masapak pa kita. Bilisan mo! Nang marinig naman ni Bayit ang sinabi nito, dali-dali naman siyang lumabas. Pagdating naman niya sa sala, nasipat niya ang kanyang ina na umiiyak. Noong una, inakala niya kung ano lang ang nangyari rito. Pero pagsilay niya sa mga pasa nito sa muka, doon na siya naghinala. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nag-uusap silang dalawa, naibahagi naman ito sa kanya ang tungkol sa pananakit ng kanyang ama. Dagdag pa nito na malaki na ang ipinagbago ng kanyang asawa magmula noong naging kaibigan nito yung 7 lalaking palaging pumupunta sa bahay nila. Bayit, dito ka lang sa bahay ah. May pupuntahan lang ako. Bantayan mo ang mga kapatid mo. Lalong-lalo na kung nandito yung mga kaibigan ng tatay mo. Baka abutin ako ng 1 linggo roon. Ikaw na ang bahala rito. Pabulong na wika ng nanay niya sa kanya. Nang marinig naman ni Bayit ang sinabi nito, tumangulang naman siya kahit gulong-gulo na yung isip niya. Ang pakiramdam niya noon, parang may kung anong sigalot na kinakaharap ang kanyang pamilya na hindi niya nakikita. Matapos naman nilang mag-usap, sakto naman ang paglabas ng kanyang ama, kaya na may dali-dali niyang nilapitan ito para sana'y kausapin. Ngunit sa kasamaang palad, nanatili pa rin yung iritable habang kaharap siya. Nang mapagtanto naman yun ni Bayit, nagdesisyon na lamang siyang lumabas para magpahangin. Kinahapunan noong mismong araw na yon, palihim ngang umalis sa kanila yung nanay niya. Bagaman hindi na nila yon nakasama sa hapunan, nakapagtataka namang di ito hinanap ng kanyang ama. Noon kasing matino pa ito, tuwing umuuwi yon galing bukid, lagi nitong hinahanap ang kanyang asawa. 2 araw pa ang lumipas, naging abala naman siya sa pag-aasikaso sa kanyang mga kapatid. Nagkataon kasi noong hindi naglalagi sa bahay nila ang kanyang ama, kaya wala siyang ibang nakakatuwang sa pag-aalaga. Akala ni Bayit, ganun lang ang mangyayari sa kanila. Pero sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, naganap ang isa sa mga pangyayaring hinding-hindi niya makakalimutan. Habang nagpapatulog siya sa kanyang mga kapatid, padabog namang kumatok at sumigaw ang kanyang ama sa pintuan ng bahay nila. Panay din ang ginawa nitong pagmumura na parabang ayaw na ayaw nitong pinaghihintay siya. Nang marinig naman yun ni Bayit, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto habang mangiyak-ngiyak doong humihingi ng tawad. Pagsilay naman niya sa mga kasama ng kanyang ama, muli na naman niyang nasipat ang 7 lalaking una niyang nakita sa palayan nila. Sa likurang bahagi ng mga ito, may hilay-hilay yung sako na parabang naglalaman ng isang buhay na hayop. Siyempre dahil sa wala naman siyang ideya kung ano ang laman nito, pinili niyang yon ay ipagsawalang bahala. Akala niya, iiwan ng mga ito ang sako pero pumasok yun sa bahay nila na dala-dala ito. Pagdating nito sa hapagkainan, binuksan nito ang sako at doon tumambad sa kanya ang isang batang lalaki na nasa edad 7 anyos. Balot na balot yon ng dugo at may mga saksak yon sa kaliwang bahagi ng binti. Hindi na rin ito gaanong makapagsalita dahil sa bibig nitong sabog na. Matapos naman niyang masilayan ng bata, galit naman niyang sinigawa ng kanyang ama dahil sa krimeng ginawa nito.
Habang nag-ieskandalo itong si Bayit, wala namang pake ang 7 nilalang hanggang sa nasipat niya ang isa sa mga ito na naghubad ng muka. Tama kayo nang narinig. Hinubad ng nilalang na yon ang mismong pagmumuka nito. Kahit nga siya noon, hindi makapaniwala, pero anong magagawa niya? Sariling mga mata na niya ang nakakita. Maya-maya pa, bumungad sa kanya ang wangis ng nilalang na merong nagbabagang simbolo sa noo nito, nakahalintulad ng krus na nakuha ng tatay niyang si Pio. Pag-ungol naman ng nilalang na yon, agad nitong inundaya ng saksak ang batang nasa hapag, dahilan para mawalan yon ng buhay. Matapos naman yung gawin ng nilalang, harap-harapan naman yung umungol sa kanya habang nagsasabi ng, Huwag mong sigawan ng ama mo. Pasaway kang bata ka. Maging mabait ka kung ayaw mong isunod ka namin dito. Pagkalahad naman ng mga nilalang sa mga katagang yon, dinukot nito ang puso ng bata na tumitibok pa ng bahagya. Dahan-dahan niya itong itinaas hanggang sa lamunin na niya ito ng buo. Nang masipat naman yun ni Bayit, bigla namang nanginig ang kanyang 2 tuhod hanggang sa malupasay na siya sa lupa. Pagbaling naman niya sa kanyang ama, gulat naman siya nang masipat niya yung tumatawa-tawa na para bang wala man lang yung nakitang kakaiba. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagsikain na rin ang mga kasama nito na para bang isang normal na kaganapan lang ang ganoon sa kanila. Maya-maya pa, napansin niya ang kanyang mga kapatid na bigla na lamang pumasok sa kusina. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, paggalit naman yung sumigaw, dahilan para bumalik ang mga ito sa sala. Dahil sa ginawa nito, tanging siya lamang ang nakakita sa pangyayari. Dala naman ang kanyang takot, pinilit niyang itago ito nang sa gayoy hindi na lumala pa ang sitwasyong kinakaharap nila. Sa paglipas pa ng mga araw, naging madalas ang pagbisita ng mga panauhing yon tuwing gabi. Habang tumatagal, pakiramdam niya isa na yon sa nagmamay-ari ng pamamahay nila. Dahil sa hindi naman siya kayang maipagtanggol ng kanyang ama, pinili niyang hayaan na lamang ang mga ito sa mga bagay na gusto nilang gawin. Hanggat maaari rin umiiwas siya sa mga pagkaing inihahanda nito sa takot na baka matulad siya sa mga nilalang na yon. 6 na araw pa ang dumaan. Hirap na nga sa buhay itong si Bayit. Sa loob kasi ng isang araw, iisang beses lamang siya kung kumain. Minsan nga, hindi talaga. Dahil nakakausog sikmura talaga ang pagkaing hinahanda ng kanyang ama. Sa puntong yon, ang tanging pinanghahawakan na lamang niya ay ang araw na babalik ang kanilang ina. Sa pagtungtong naman ng araw ng Sabado, medyo inagahan pa ni Bayit ang kanyang pagtulog. Alam niya kasi noon na kinabukasan, babalik na ang kanyang ina galing sa lugar na pinuntahan nito. Dahil sa inaasahan naman niyang uuwi ng gabi ang kanyang ama, minabuti naman niyang hayaang nakabukas ang pinto. Kampante naman siya kahit papaano, gawa ng nakasarado naman yun ng bahagya at hindi yun gaanong pansinin sa malayo. Pagpatak naman ng 9:00 ng gabi, habang payapa nang nagpapahinga si Bayit at ang kanyang mga kapatid, bigla na naman siyang napabalikwas sa kanyang kinahihigaan nang may marinig siyang parang atungal ng kung anong hayop. Alam niyang nasa labas lang yon ang bahay nila, kung kaya't dali-dali naman siyang tumayo para bumangon. Maya-maya pa, nang marating na niya ang sala ng bahay,
mas lalong lumalakas ang mga pag-angil na kanyang naririnig. Pagsilay naman niya sa bakuran ng bahay nila, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang ama, nakaluhod sa harapan ng 7 nilalang, habang taas-taas ang krus na nakita nito sa palayan. Sinasabayan niya rin yon ng mga katagang hindi maintindihan ni Bayit. Ang ipinagtataka niya lang noon, sa oras na inuunawa niya ang mga katagang yon, parang nabibingi siya. Nandidilim din ang kanyang paningin, tapos nasusuka. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman niyang tinakpan ang kanyang tenga upang mapanood ng walang iniinda yung mga kaganapan sa labas ng bahay nila. Sa puntong yon, halo-halo na ang emosyon na kanyang nararamdaman, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na maaaring nanganganib na ang buhay ng kanilang pamilya. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, nasipat niya ang 2 sa mga kaibigan nito na bigla na lamang napahawak ang mga kamay sa lupa. Nagsimula rin yung umungol hanggang sa hindi naglaon umusli sa likod ng mga ito ang mga pakpak nilang gawa sa balat. Mabilis ding nabago ang wangis ng mga nilalang na yon, at sa pagkumpas ng kanilang mga pakpak, mabilis yung naglaho sa bakuran ng kanilang bahay. Segundo lang ang dumaan, may naramdaman siyang pagkumpas ng mga pakpak sa bubong ng bahay nila, at kalaunay muli na namang lumapag ang 2. Subalit sa pagkakataong yon, may tangan-tangan na yung 2 lalaki na pawang nag-aagaw buhay na. Ilang beses nitong sinubukang magpumiglas mula sa pagkakasakmal sa kanila ng nilalang, pero napaka-imposible nito. Bukod kasi sa baon na baon sa kanilang mga leeg ang pangil ng mga nilalang na yon, mahigpit din ang pagkakahawak ng mga paa at kamay nito sa kanilang mga katawan. Paglapag naman ng 2, agad naman itong dinukot ang puso ng taong tangan-tangan nila, sabay abot nito sa kanyang ama. Akala ni Bayit hindi yun kukunin ng tatay niya, pero ilang segundo pa ang lumipas, walang pagdadalawang isip naman yung kinuha ng ama niya. Pag-amoy niya nito ng 1 beses, agad naman niya yung nilantakan hanggang sa wala na doong natira. Matapos naman niyang masaksihan ang ganoong pangyayari, nagmamadali naman siyang gumapang papasok sa loob ng kanilang silid. Takot na takot itong si Bayit. Sinubukan niyang magpatay mali siya, nang sa gayoy hindi nito mapansin na gising siya. Kinabukasan mag-aalas 5 pa lamang ng madaling araw. Kagaya ng inaasahan, dumating ang kanyang ina. May kasakasama yung matandang lalaki na paika-ikang naglalakad tapos nakatungkod pa. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang nasilayan, alam niyang hindi yun pangkaraniwan. Naniniwala siyang espesyal ito sa aspetong hindi niya pa natutuklasan. Pagpasok naman ng 2 sa loob ng bahay nila, nagpagpag ng damit ang matanda. May inihip din yung usal sa tabi ng pinto nila bago yun pumasok. Nang marating na nito ang kanilang sala, isa-isa nitong binulungan yung mga kapatid niya. Nilawayan din ito ang kanilang mga tiyan, at pagkatapos nun sa hindi inaasahang pangyayari, pa isa-isang sumuka ang mga ito. Akala ni Bayit na usog yun ng matanda, pero pagsilay niya sa suka ng mga kapatid niya, doon tumambad sa kanya ang bilog-bilog na karne na ilang araw nang hindi natutunaw sa loob ng katawan nito. Pambihira! Ngayon lang ako nakatagpo ng amang gustong patayin ang kanyang mga anak. Iho, nasa na ba ang tatay mo? Gusto ko siyang makausap. Bungad na wika ng matanda.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nababahala naman siyang sumagot dito ng, Hindi ko ho alam eh. Kapag umaga kasi, hindi dito namamalagi si tatay. Hapon na ho yun kung umuwi, kasama ang mga kaibigan niya. Mag-iingat ho kayo. Ramdam kong hindi sila ordinaryong tao. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, panay naman ang ginawa niyang pagsilay sa paligid. Pakiramdam niya kasi may nagmamasid sa kanila noon, kaya parang aligaga yung pandama niya. Nang mapagtanto naman niyang wala silang kasama, medyo nakampante naman siya, pero yung kanyang kaba nanatili pa rin sa katawan niya. Bale, gumaan lang noon ang kanyang pakiramdam nang pangakuan siya ng matanda na hindi na magtatagal ang ganun nilang sitwasyon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, lahat ng napansin niya sa kanyang ama, ipinagbigay alam niya. Ultimo yung mga kinain nitong tao, gabi-gabi binanggit din niya. Para kay Bayit, hindi na mahalaga kung ituring man siyang baliw nito, basta ang importante masabi niya ang totoo. Akala nga niya tatawanan lang siya ng matanda, pero matapos niyang mailahad ang lahat ng kanyang nalaman, umupo yun sa kanyang harapan na nagsasabi ng, Pasensya ka na at nahuli kami ng pag-uwi. Hayaan mo, mamaya tutuldukan ko na ang bangungot na ito. Ilang oras pa ang lumipas, muli na namang sumapit ang hapon. Hindi naglaon, tumungtong ang takip silim at pagpatak ng 7:00 ng gabi, muli na naman silang nakarinig ng mga kakaibang kalabog sa paligid. Yung mga kapatid niya, nagsuka na naman ng mga karning mag-iisang linggo nilang kinain. Pagpasok naman ng kanyang ama sa loob ng bahay, unang bumungad dito ay yung matandang nakaupo sa harapan mismo ng pinto. Yung hawak nitong tungkod, paulit-ulit nitong binabagsak sa sahig habang bumubuka-buka ang bibig nito. Sa pagtitigan naman ng kanyang ama sa kinaroroonan ng matandang yan, bigla naman yung umangil, sabay ambang susugod dito. Ngunit di pa man siya nakakalapit, biglang tumayo ang matandang yan, sabay hugot ng nakatago nitong krus sa dibdib na kasing kintab ng ginto. Kagaya ng tangan ng kanyang ama, ganon din ang disenyo nito, ngunit tanging kulay lamang sila nagkaiba. Matapos naman yung ipakita ng matanda, agad naman niya yung itinaas sa ere, sabay sigaw ng mga engkantasyong nakakabaliw pakinggan. Paulit-ulit yung sinambit ng matanda hanggang sa dumating ang puntong bumagsak na sa lupa ang kanyang ama. Ngunit kahit hirap na yon sa ganoong sitwasyon, nagpumilit pa rin yung lumapit sa paniniwalang madadaig niya ang lihim nitong aral. Sa kabilang banda naman, walang patid ang pag-atungal ng 7 nilalang na naroon sa labas ng bahay. Kung saan-saan yung tumatakbo na parabang mga uod yung inasinan. Maya't maya rin ang ginawa nitong pagnangis habang paulit-ulit na humihingi ng tawad sa matanda. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipagmatigasan nito, tuluyan na nga yung umiyak ng dugo. Nagsimula na ring magsilaglagan ang mga ngipin nito hanggang sa masipat ni Bayit na parang naaagnas na ang muka ng kanyang ama. Bagaman nababahala siya sa kasalukuyan nitong kalagayan, pinilit niyang tiisin ito sa paniniwalang yon ang makakagamot dito. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng matanda ang pag-iyak nito, nagsimula na yung lumapit habang nagwiwika roon ng, Sumuko ka na. Ito na ang huling pagkakataon na ibibigay ko sa iyo. Kung ayaw mong masunog sa impyerno, ilabas mo ang anino ng sinakulo.
Pagkasigaw naman ng matanda, bigla naman yung tumigil sa pag-iyak at kasabay nito ang pagbuka ng bunganga nito. Unti-unti ring umitim ang mga mata ng kanyang ama hanggang sa may lumabas ng napakakapal na anino sa mismong bunganga nito. Mabilis na tumagos sa kanilang tahanan ang aninong yon at sa isang iglap, may sumigaw na namang lalaki sa labas ng bahay nila. Sa kasagsagan naman ng ganoong pangyayari, halos hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Yung utak niya blankong-blanko na talaga, na para bang wala na yung gusto kundi ang manatiling nakatayo. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa kinaroroonan ng ama niya, nasipat naman niya yung nakatitig sa kanya na para bang nangangausap ang mga mata nito. Sa puntong yon, doon niya nakumpirma na ang mga matang yon ay ang mga mata ng totoo niyang ama. Ilang segundo pa ang dumaan. Napansin niya ang pagkalat ng mga itim na bagay sa loob ng katawan nito. Ayon sa kanya, para yung itim na tinta na nanuot sa ilalim ng balat. Dahan-dahan din itong sinusundan ang bawat ugat hanggang sa umabot na yon sa paa at ulo. Nang mapansin naman yon ng matanda, nagmamadali naman yung doong lumapit habang nagwiwika sa kanila ng, Itaas niyo ang ulo nito. Huwag niyong ipantay sa kanyang katawan kung ayaw niyo siyang mawala. Bilisan ninyo. Tulungan niyo ako rito at marami pa akong gagawin. Pagkarinig naman ni Bayit sa sinabi nito, agad naman niya yung sinunod. Kahit may kalakihan ng kanyang amang si Pio, pinilit niya talagang itaas ang ulo nito sa paniniwalang yun na lang ang kanyang magagawa. Paglapit naman ng kanyang ina, mangiyak-ngiyak naman yung tumulong sa kanya habang pinagmamasdan ang nagdedeliryo nitong asawa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, mas lalo pang nagkukulay lila ang balat nito hanggang sa kalaunay nagkaroon niyo ng tatak ng anino ng sinakulo sa ulo. Hindi nila mawari kung anong ibig sabihin nito, pero naniniwala si Bayit at ang kanyang ina, yon ang epekto nung tinangan nitong mutya ng kaliwa. Hindi naglaon, nang unti-unti nang kumalma ang pakiramdam ng tatay niya, agad naman niyang tinawag ang kanyang mga kapatid para tumulong sa kanila. Nang medyo nakaangat na sa lupa ang ulo nito, nagpumilit naman siyang sumilay sa labas dahil sa tindi ng mga ingay na kanilang naririnig. Pagsilip naman niya sa siwang, bumungad sa kanya ang matanda na pinagtutulungan ng 7 aswang. Kahit malakas ang matandang yon, aminado siyang nahihirapan ito dahil sa dami ng kanyang mga kalaban. Kalahating oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang pakikipagbuno nito hanggang sa may napaslang na nga yung isang nilalang. Nang magawa na yon ng matanda, mabilis naman itong sinunod ang iba pa nitong mga kasama na paisa-isa namang naagnas at nilamon ng lupa. Matapos ang pangyayari, dahan-dahan naman yung napaupo sa tabi ng pinto habang naghahabol ng hininga. Nang mapansin naman ni Bayit ang kalagayan nito, nagmadali naman siyang buksan ang bahay nila para tanungin ng matanda ukol sa kung ano na ang mangyayari sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napayuko lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Wala na ako sa posisyon para sagutin ang mga katanungan mo. Tanging panahon na lamang ang makapagsasabi sa mangyayari sa iyong ama. Alam mo, iho, wala akong nabalitaang taong nabuhay na gumamit ng mutyang yan. Ang anino ng sinakulo, para yang lason na makamandag ng banakon. Sa oras na mahawakan mo ito, para ka na ring natuklaw, at ang tanging paraan para makatakas ay ang kamatayan.
Pasensya ka na, iho. Wala na akong magagawa dyan. Kaya ako na parito ay para matuldukan ang gulong kinakaharap ninyo. Nang marinig naman ni Bayit ang sinabi nito, abot langit naman ang kanyang pag-aalala para sa kanyang ama. Gayunpaman, kahit anong isip niya ng paraan para yon ay matulungan, wala siyang nakikitang solusyon. Sa paglipas pa ng mga araw, mas tumindi ang kalagayan nito. Bukod sa mga ugat na nangingitim, nagsimula na ring matanggal ang mga kuko nito hanggang sa dahan-dahan ng malapnos ang kanyang mga balat. Habang nangyayari ang ganoong bagay, sinubukan naman yung pigilan ng matanda pero masyado nang matindi ang tama ng sumpa sa katawan nito. Pagkaraan pa ng isang linggo, kagaya ng inaasahan, hindi na nakayanan ng kanyang ama ang iniinda nitong karamdaman. Sa huli, alam niyang pilit yung nakipaglaban kung kaya't naniniwala siyang wala silang dapat sisihin sa mga nangyari. Pagsapit naman ng unang lamay nito, marami ang nakidalamhati sa pagkawala ng tatay niyang si Pio. Karamihan din sa mga taong pumunta, mga katulad nilang mga magsasaka na natulungan ng kanyang ama. Akala nga niya noon na dahil sa pagkamatay nito matitigil na ang bukod tangi nilang karanasan, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron pa palang paparating. Pagtungtong ng ikalimang araw ng lamay ng tatay niya, inabisuhan sila ng matanda na gumawa ng maraming siga papaikot sa bahay nila. Ilang araw na kasi yung nakakaramdam ng mga umaaligid na balbal na maaaring iilan lamang sa nakakalanghap ng amoy ng labi ng tatay niya. Ayon sa matanda, na para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, parang sanggol ang baho ng labi nito. Pangkaraniwan na marami doon ang magkaroon ng interes dahil sa natitirang bakas ng mutya ng anino ng sinakulo. Dagdag pa nito na kung hahayaan nila yung maisahan sila, paniguradong marami ang magsasakripisyo buhat sa kanilang kapabayaan. Siyempre ayaw naman yung mangyari ng matanda, lalo pat matagal na rin itong hinahangad na mapigilan ang mutsyang yon. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, dali-dali naman silang lumabas ng bahay para gumawa ng malaking siga. Nagpausok din sila noon ng balat ng nyog upang itaboy ang iba pang mga nilalang na nagnanais na makigulo. Matapos naman yung magawa ni Bayit at ng dalawa niyang kapatid, minabuti naman nilang manatili sa labas para magmasid. Upang masiguro din nila ang kanilang kaligtasan, nagdala sila noon ng mga sundang panaga sa mga nilalang na kanilang masisilayan. Kahit may bakas ng takot sa kanilang katawan, pinili nilang pangibabawan ito. Habang lumalalim pa ang gabi, unti-unti na ring namamatay ang ginawa nilang siga. Napakadilim na noon sa paligid, gawa ng gasera lamang ang nasa loob ng kanilang bahay. Ang iba naman, sa tambayan ng mga nakikilamay nang sa gayoy maging maliwanag naman doon kahit papaano. Kumbaga, nakakalat lang yung iilang piraso nila ng gasera. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman siyang napatahimik nang may masipat siyang mga pulang liwanag sa looban ng talahib. Noong una, hindi pa siya sigurado kung ano ito. Pero nang mag-umpisa na yung gumalaw, doon na siya nagkaroon ng katakatakot na pakiramdam. Sa isip-isip niya, iisang nilalang lamang ang may ganoong mata at yun ay walang iba kundi mga aswang. Maya-maya pa, nang makarinig na sila ng atungal ng baboy na parang kinakatay, napilitan naman silang tumakbo pabalik upang humingi ng tulong. Yung kanyang mga kapatid noon,
takot na, kaya ang ginawa niya, pinapasok na niya ang mga ito para magtago. Siya naman noon, matapang na sumama sa matanda, dala-dala ang sundang at gasera. Hindi naglaon, nang marating na nila ang likurang bahagi ng bahay, may nasipat sila doong dambuhalang mga aso na nakaupo habang abala sa pagdidila ng mga kamay nito. Pagsilay naman ng mga nilalang na yon sa kanila, dali-dali naman yung tumayo habang nag-aangil. Nang mapagtanto naman ng matanda na isa yung balbal, walang pagdadalawang isip naman siya nitong inutusan na bumalik sa lugar kung saan nakalagak ang bangkay ng kanyang ama. Nagkataon kasing sa labas lang yun pinaglamayan, kaya naman kung may makakalusot sa kanila, paniguradong madali nitong makukuha ang bangkay. Sa pagdating naman niya sa kinaroroonan ng ataul, napansin naman niyang wala na roong katao-tao. Yung bahay nila sarado na dahil yung mga nakilamay na nanggaling sa malayo doon nagtago. Ilang beses na din niya yung sinigawa na buksan ng pinto, pero walang sumagot sa kanyang pagtawag. Sa isip-isip niya, bahala na kung anong mangyari sa kanya. Basta ang importante, mabantayan niya ang bangkay ng kanyang ama. Ilang segundo pa ang dumaan. Kagaya ng inaasahan, binalot na naman ng mga sigaw at pag-iyak ang kabuuan ng kanilang bahay. Sa sobrang dami doong nangyayari, halos hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, dahan-dahan naman niyang napansin ang mga pagaspas-pas sa buong paligid. Yung tipong nasisipat niyang nagsisihawi na noon ang mga talahib, pero wala siyang nakikitang dumaraan. Hindi lang yon. Nagsimula na ring magsayawan ang mga sanga ng puno sa paligid, indikasyon na malapit na sa kanya ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may lumungad sa kanyang harapan na isang dambuhalang aso. Nanlilisik ang mga mata nito tapos meron yung dalawang matatalas na pangil sa may bandang nguso. Agaw pansin din ng mga kalamnan nito na nakaumbok sa buo nitong katawan. Matapos naman yung masilayan ni Bayit, hindi naman niya maiwasang manginig ang kanyang mga tuhod at nung akmang papatakbo na siya, naalala niya ang labi ng kanyang ama. Dahil dito, sinikap niyang manatili sa tabi nito, alang-alang sa mga masasaya nilang alaala noong nabubuhay pa ito. Kahit wala siyang ideya kung papaano matalo ang nilalang na yon, buong tapang niya yung hinarap. Nang mapansin naman ng nilalang ang kanyang ginawa, panay naman ang naging pag-angil nito sa kanyang harapan na para bang sinusubukan siya nitong sindakin. Ngunit imbis na matakot, sinagot naman niya yon ng isang malakas na pagsigaw, kung saan yun naman ang naging hudyat para sugurin niya yon ng walang pag-aalinlangan. Pagsilay naman ng nilalang sa kanyang ginawa, mabilis naman yung sumalubong sa kanya, dahilan para lumundag yun upang sakmalin siya. Pagsilay naman ni Bayit sa ginawa nito, pilit naman niya yung inilagan, sabay unday ng saksak sa may bandang tiyan nito. Kahit alam niyang hindi tatablan ang nilalang na yan, paulit-ulit niya pa rin yung tinaga hanggang sa masipat niya na ang pagtulo ng dugo nito sa may bandang ulo. Hindi pa siya nakontento. Muli na naman niya yung sinugod para lapatan ng matitinding pinsala sa katawan. Ngunit di pa man siya nakakalapit sa nilalang na yan, nasipat naman niya itong nagpalit anyo, kung kaya't imbis na sumugod papalapit, napaatras siya ng bahagya. Sa isang kisap mata, nasipat niya yung nag-anyong tao na, kaya ang ginawa niya mag-ingat sa gagawin niyang kilos.
Maya-maya pa, tumambad sa kanya ang isang matandang babae na hubot-hubad. Habang naghahabulyo ng hininga, nakangisi naman yung nakatitig sa kanya na parabang hindi na yon makapaghintay sa mga bagay na binabalak nito. Nang mapansin naman yun ni Bayit, dahan-dahan naman siyang umatras patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama habang patuloy na pinagmamasdan ang nilalang na yon. Hindi naglaon, nang makalayo na siya ng tuluyan, agad naman yung lumapit sa kanya at kasabay nito ang pagwika nito sa kanya ng, "Ganyan ba talaga kaimportante sa iyong basurang yan para ipaglaban mo hanggang kamatayan? Mag-isip ka, bata. Marami pang naghihintay sa iyong kapalaran sa mundong ito. Ang mga patay kahit anong gawin mo, hindi mo na sila maibabalik pa. Hindi ba't mas maganda kung ibibigay niyo sila sa aming mga nangangailangan?" Nang marinig naman ni Bayit ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumagot dito ng, "Para sa inyo, basura at pagkain sila. Pero para sa aming nabigyan nila ng magandang alaala, hanggang kamatayan dapat lang silang bigyan ng pagpapahalaga." Matapos naman niya yung mailahad, bigla namang umangil ang nilalang ngayon, sabay sugod patungo sa kinaroroonan niya. Habang binabagtas naman ito ang daan, hirap naman siyang sundan ito dahil sa angkin nitong bilis. Nang makalapit na yon sa kinaroroonan niya, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban, dahilan para bumagsak siya sa lupa. Yung hawak-hawak niyang sundang noon, tuluyan niya na yung nabitawan para lamang salagin ang pag-atake ng nilalang. Sa kasagsagan naman ng kanilang pagbubuno, pakiramdam noon ni Bayit, malapit na siyang mamatay. Yung mga matatalas kasi nitong kuko, unti-unti nang bumabaon sa kanyang mga braso, pero ang nakapagtataka, hindi pa siya nakakaramdam ng panghihina. Sa katunayan, nagpatuloy pa ang pagbubuno nila sa loob ng 10 minuto hanggang sa bigla na lamang lumupaypay ang kanyang mga braso. Pagbagsak naman ito sa lupa, kitang-kita naman niya ang pag-amba ng saksak ng matanda na siya namang ikinagulat niya. Nang akmang babao na yon sa kanyang katawan, lahat ng masasayang alaalang kasama ang kanyang pamilya nanumbalik sa kanyang memorya. Akala nga niya noon, katapusan na niya, pero bago pa man lumapat ang matatalas nitong kuko sa kanyang dibdib, bigla yung naputol ng matandang hiningian nila ng tulong. Pagkatapyas ng braso nito, mabilis naman yung umatras sa kinaroroonan niya habang paulit-ulit yung sumisigaw. Sinubukan din itong magmakaawa sa matanda, pero bago pa man yun makapagsalita, nahati na ang balikat nito patungo sa may bandang dibdib. Dahil sa tindi ng pinsalang natamo nito, mabilis naman yung bumagsak sa lupa habang naghihingalo. Pagharap naman noon ng matanda, walang habas niya pa yung pinagtatataga hanggang sa kumalat na sa paligid ang mga itim na dugo nito. Kumalas na rin ang ulo ng nilalang na yon na siya namang sinipa pa papalayo ng matanda. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong lugar, agad naman yung lumapit sa kanya para tumulong. Matindi ang pinsalang natamo noon ni Bayit, kaya ang tanging paraan para maisalba ang kanyang buhay, putulin ang kanyang kaliwang braso. Tinanggal din ito ang kanyang 3 daliri sa kanyang kanang kamay, gawa ng durug-durug na ang mga butong nakakonekta rito. Isipin ninyo kung gaano kasakit yung pinagdaanan ni Bayit. Sa pilitang tinanggal ng matanda ang mga galamay niya na wala man lang pampamanhid. Ilang buwan din niya yung pinagtiisan bago yon naghilom ng tuluyan. Sa paglipas pa ng mga linggo, kahit papaano unti-unti naman nilang nakakalimutan
ang malagim na pangyayari. Sa unang 2 linggo, palaging dinadalaw siya ng bangungot tuwing gabi, kaya na may laging nakaantabay ang kanyang ina. Awa naman ng Diyos, nalagpasan niya ang pagsubok na yon nang walang nangyayari sa kanya. Marami man ang nagtanong ukol sa sinapit noon ni Bayit, lahat yon hindi na nila ninais pang sagutan. Wala na rin silang pakialam sa mga kumakalat na haka-haka, basta ang tangi lang nilang hangad, mabuhay ng maayos at matiwasay ang kanilang pamilya. Taon pa ang lumipas, kahit mahirap ang buhay nila, pinilit nila yung itaguyod sa pamamagitan ng pagsasaka. Ang matanda namang tumulong sa kanila, taon-taon bumibisita para tingnan ang kasalukuyang nangyayari sa kanilang palayan. Maraming bagay pa kasi yung ikinakatakot at isinaalang-alang, kaya kinakailangan nitong pag-aralan ang lupaing yon. 1 dekada pa ang dumaan, labis naman ang kanilang pasasalamat dahil wala nang nabiktima sa kanilang pamilya. Yung mga kapatid niya lumaki na rin ng maayos at nakapag-aral sa mga kilalang paaralan, habang siya naman batak na sa trabaho. Kahit may kapansanan na noon si Bayit, pinili niya pa ring tumayo bilang padre de pamilya sa mga ito. Ayon sa kanya, wala na siyang pakialam sa kanyang hinaharap, basta ang importante makita niyang nasa mabuting mga buhay ang kanyang mga kapatid. Yun na lamang ang kanyang hiling bago yun umalis sa poder ng kaniyang ina. Alam niyo, pinuno, magmula noong naranasan niya ang mga ganoong bagay, marami nang nagbago sa kanya. Tuwing nagsasaka rin siya, palagi siyang nagdodoble ingat sa takot na baka makita niya o makuha niya yung tinatawag nilang mutya ng anino ng sinakulo. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, sa lahat ng narinig kong mutya, alam ko rin karamihan sa inyong mga nakikinig sa akin gustong makakuha ng personal o sarili nyong mutya. Pero itong kwento na to, itong pagkakataon na to, alam ko pare-pareho tayo. Ayaw nating makuha itong mutya na to. Kasi sobrang delikado nito. Alam mo yun na binigyan ka na nga ng mutya Kasi alam nating lahat na yung mutya kasi biyaya yan, di ba? Pero yung binigay na to parang sumpa. Di ba kita niyo yung nangyari sa tatay ni Bayit? Sarili niyang mga anak, gusto niyang tapusin yung buhay. Sinong matinong tatay ang mag-iisip ng ganun? Walang iba kundi yung na-impluwensyahan na itong mutya ng anino ng sinakulo. Sobrang nakakatakot to. Tas ang masakit pa nito, sa palayan, alam natin na maraming mga mutya sa kanan ang nagtatago dyan. So ngayon, paano natin malalaman kung mutya ng anino ng sinakulo yon? Wala. Diba? So, para sa akin, sa mga kapatid nating magsasaka, kung may nakikinig man sa akin, kung meron man, ingat tayo palagi. Kasi hindi natin masasabi kung kailan na-atake itong mga demonyo na to Diba? Kasi kita ninyo, matino naman yung tatay ni Bayit, pero bakit siya nagkaganon? Diba? So ako, para sa akin tong kwento na to, nakakatakot at the same time nakakalungkot. Kasi inosente yung tatay ni Bayit. Tapos biglang ginamit ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, diba? So ako, natatakot ako para sa mga magsasaka nating kapatid. Pero alam ko naman, majority naman dyan, di mangyayari yan. Siguro, kung mangyari man to, 0.01%. So, napakalabo. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.